gusto ko lang din, well, mag-executive session yata kayo as called for by Congressman Barzaga, but gusto ko lang kasing medyo linawin, medyo related naman to dun sa question ni Kong BT Barzaga kanina, is that yung premise ng IRM is with regards to yun nga, calamities and all that. So, hindi pa rin malinaw sa akin how it came about or ano ang legal basis para isama yung mga dialysis centers tsaka lying in. Kasama ba ito sa executive session nila sasagutin? Kasi gusto ko lang malaman ano yung tinutungtungang basehan kung bakit pwedeng isama ang lying in tsaka dialysis center doon sa IRM regulation. Dr. Vargas, kindly reply. Mr. Chair, Madam Congresswoman, again, because our IRM, especially for this one, is on the pandemic, yun pong pagbibigay ng IRM is not only for COVID cases, but for all cases that are affected with this pandemic. Kaya po, even po doon sa part po ng liquidation ng IRM, it is not just for claims na COVID, but for all cases that were actually treated or admitted in a certain facility during this time of pandemic. Again, ang pinanggagalingan po namin dito is yung pong COVID, yung pong kabuuan ng operasyon ng isang ospital ay maaapektuhan ng COVID cases. Kung kaya po lahat po ng pagkakasakit, including the dialysis and even the maternities that should not be going to the hospital right now because of the COVID, maaapektuhan din po. So again, the IRM po is because of the result of the pandemic, not only because of COVID cases. So parang sinasabi mo, dahil yung kinoconsider na emergency or disaster na situation is the COVID, so lahat ng pwedeng pumasok dito at lahat ng pwedeng mag-apply, pwede yung i-entertain. Lahat po nung pwedeng maapektuhan noon pong pagkakaroon ng COVID, so hindi lang po ito hindi lang po yung sakit na COVID yung kino-cover nung ating IRM, kundi lahat po nung maaaring maapektuhan pagdating po sa operasyon ng isang ospital. And yun pong operasyon ng isang ospital, hindi lang naman po COVID yung pong kanilang gagamutin during the time of pandemic, but all other cases. Pero kasi in dialysis and sorry, Mr. Chair. Well, anyway, through you, Mr. Chair, para ang nakikita ko lang kasi is, kaya din natin minadali na magkaroon ng IRM is because to help the hospitals cope with the COVID situation. Diba? Katulad nga na sinasabi natin, kung yung mga dialysis centers naman, naniningil sila, tapos tumatanggi sila sa COVID patients para i-dialysis. So parang hindi nakatulong yung IRM dun sa mga ospital in this time of pandemic. That's why I agree with Kong PD Barzaga. We want to know answers to that question. Kung bakit nauna pa silang bigyan ng pera kesa dun sa mga, it's not a matter of, ito po yung naunang nag-submit, ito po yung unang nag-comply eh. Ang Philhealth dapat, alam nyo kung sino yung mga dapat ninyong unahing ospital na higit na nangangailangan because of this situation. Kaya siguro I'll also wait for that executive session because I'm really interested to find out regarding that. Okay. Yes. Yeah, may sasagot daw po si VP Limsiaco. Go ahead, VP Limsiaco. Okay. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. In addition sa explanation ni Dr. Vargas, makita sa datos ng pagbayad ni Philhealth that by January nasa 10.1 billion, February nasa 10.6 or 10.7 billion. March po, dito po nag-umpisa na po, bumaba na siya, 8.9 billion po. Ang sunod po, pagdating ng April, nasa 4.3 billion po. And then May, nasa 5 billion po. And June, nasa 5.2 billion o 5.3 billion po. Ito po yung regular na claims na pinaprocess at saka binabayad po ni Philhealth. Makita po dito that pababa po ang pagbayad ni Philhealth ng benefit claims dahil po apektado din po yung ating regional offices dahil po nag-slow down din po ang ating pag-process. Kaya po hindi lamang po yung mga malalaking hospital kundi lahat po ng mga facilities sa datos na ito
ay apektado po ng COVID-19 po dahil sa pagbaba ng pagbayad ni PhilHealth sa kanila. Now, doon naman po sa pag-prioritize ng hospital po ay makikita natin po sa datos po that 50% ng nai-release ni PhilHealth na IRM ay pumunta po sa level 3 hospital, 29% po or 4.3 billion pesos ay pumunta sa level 2 hospital, and level 1 po ay nasa 18% po or 2.7 billion po, Your Honor. Honorable BH. Yes, thank you for that. Ano? Pero yung explanation mo, mas lalo nga akong nangihina na bakit meron pa rin mga malalakas na private institution na tila ang nabigyan nyo pa rin ng priority despite the fact na pababa ang releases ninyo, na igawa pa rin nating isingit yung mga, of course, dialysis is very important. Kaya lang, these are private facilities na naniningil eh. Kaya nababahala ako na bakit inuna natin yung private facilities na hindi naman libre ang dialysis nila. Diba? So, ibig sabihin yung nagpupunta doon, kahit papano, ay may kaya. So, yun lang ang aking isang gustong i-point out, but we can discuss it for another matter. Kasi meron na akong gustong tutukan ngayon. Nabanggit na kanina ni Chairman Mike Defensor yung tungkol sa Red Cross. So, that's very important na mabayaran natin sila. Ngayon, I'm alarmed with the new joint memorandum na in-issue ng DOLE, ng DTI, at saka ng DOH with regards to mandatory PCR testing for the employees. Are you aware of this already? Is Philhealth aware of this memorandum? Mr. Chair? Kindly reply, Philhealth. I would think SVP De Jesus would be the one to reply on that. Magandang umaga po, Mr. Magandang Chair. umaga po. Sa akin punto pa lamang po, ako po hindi aware of that. I will ask my colleagues kung mayroong, kasi kung pamarapatin po ninyo ako magdagdag ng konting paliwanag, ang normally po, kapag may gustong ipagawa sa PhilHealth ang DOH, yun doon po nanggagaling ang aming mandato, so that maihanda po namin kung ano yung pondong kakailanganin para sa particular program. Binibigyan po kami ng DOH ng panahon para maglagay ng polisidad diyan sa kung may bagong programa. Yun lang po ang kaya kong sagutin sa ngayon. Ano po yun? Hindi, ang tanong ko lang po, aware po ba kayo dito sa bago? Kasi kasama rin naman po kayo doon sa agreement na ito. Ulitin ko lang po, personally po, hindi ko po pa nakita ang dokumentong yan. Mayroon po akong idea dati na pinag-uusapan ang agreement among those government agencies, including, I think, Philippine Red Cross, if I'm not mistaken. Yun lang po ang naaalala ko, pero hindi ko po masasagot yung particular na katanungan ninyong yan, Mr. Chair and Madam Congresswoman. Thank you. Mr. Chair, kasi yung direction natin nito is paano mangyayari kung sasabihin ng DTI and DOLE na mandated na ang PCR testing at least once every quarter sa kanilang mga empleyado. Diba? At ang sasagot daw nito ay Philhealth. Can Philhealth accommodate this? Dahil syempre, contributors ng Philhealth ang mga empleyado ng private companies. Mr. Chair? Yes, Philhealth. Pakiulit nga lang po yung tanong mismo dun sa particular na issue on the testing. Kasi po, uulitin ko lamang po, ang mandato po namin ay bayaran ang mga packages na aprobado ng Department of Health.
Kung mayroon pong ganon, ibababa po sa amin yan at gagawaan po namin ng kaukulang polisidad. And if I ask my colleague here on my left, wala naman yata siya pang nagagawa na polisidad about the more expanded testing to include the employees. Kami po ay nakahanda na magbayad ayon sa ipinag-uutos po ng Department of Health, ayon din po sa mga packages ng aming korporasyon. Yun na po ang kaya kong sagutin sa ngayon sa inyo. Mr. Chair, para lang so maliwanagan ko yung proseso. Kunwari yan, sinasabi niya, packages. So ito, bagong mandato ng DTI at DOLE na dapat magpates ang mga empleyado na mga miyembro naman ng Philhealth. So paano ba ang sistema dito? Mag-a-accredit ang Philhealth ng mga testing centers para yun ang magiging accredited na bayaran nila. Paano ang normal sistema o proseso? Kunwari, bumaba ang order sa kanila. O, Philhealth, kailangan yung bayaran yung mga packages ng mga employees as per joint memorandum circular of DOLE and DTI and DOH, ganyan. Ano yan? I-accredit nyo pa ba ang mga testing centers na ito? Kasi yun ang gusto kong malaman dahil kung i-accredit nyo, sana may ceiling din sa presyo at katulad nung sinasabi ni Kong Boying, sana meron ding ceiling sa time, the number of days it takes for the results to be released bago nyo bayaran. Yung masasagot ko po dyan sa accreditation, ang mga accreditation po ay iginagawa ng RITM. Sila po ang nagbibigay ng pahintulot sa mga testing laboratories. At kapag sila po ay na-accredit na, maaari pong lumapit sa amin ang mga labs na yan para mabayaran po namin yung mga sinasabi namin kanina na pakete o packages ng in this particular case ay yung pong testing. Doon naman po sa suggestion kanina, kami po ay nakikinig ng team sa mga suggestions at kami po ay naniniwala sa wisdom ng collective body ng ating mga legislador at kami po ay handang mag-revoke, mag-revise at mag-suspinde ng kung anumang programa para po sa ikabubuti ng mga programa na gustong ipatupad ninyo para sa mga kababayan natin ng Philhealth. Thank you for that, no, VP. Through you again, Mr. Chair. Ang tanong ko, so ibig sabihin, hindi na magpapa-accredit ng bago sa inyo. Basta accredited ng FDA or ng RITM, yung Testing Facility Center, automatic, they can claim sa Philhealth. Tama po ba yun? Wala nang panibagong accreditation sa Philhealth. Mr. Chair, Madam Congressman, ang accreditation po ay paglilisensya sa testing laboratory. Yan po ay ibig sabihin lang sila po ay pinapayagan na mag-conduct ng test. Ang sa amin po ay inaantay po Mr. Chair, ang tinatanong ko, paano yung accreditation para sila? Madam Congresswoman, Mr. Chair, ang DOH protocol po ang nag-i-establish ng kung sinong individual ang dapat na bayaran ang testing. So kung ang isang individual po ay pumasa sa sa proseso at protocol na in-establish ng Department of Health, siya po ay naturally mababayaran. Hindi siya directly, pero yung pasilidad na ginamit ay mababayaran po, marireimburse. Doc
Ish, baka meron ka pang gustong idagdag? Mr. Chair, Madam Congresswoman. Go ahead. Yes po, we do accredit all the testing laboratories before we can actually pay for them. So ang proseso po, kailangang malisensyahan muna siya ng RITM or certified by the RITM and the OH licensed. Although automatically po we consider them as accredited, they have to submit several documents to Philhealth. One po is the DOH certification or license that they are accredited for the SARS-CoV-2. Second is the profile, data profile of the facility. Second po is third po is the performance commitment. And fourth po is their bank accounts for the payment. And at the same time po, yung question nyo kanina, yes, we only pay po for certain packages. So meron po tayong amount na babayadan lamang, naka-maximum po yon, and according to our policy, dapat po siya ay no copay. Sorry, anong last word? No, ano? Dapat po siya ay Anong last term, no? no copay po. Ibig sabihin, Okay. dapat So, wala babayadan in excess. so dapat no copay. So, ibig sabihin, you can also, before you accredit them, pwede kang maglagay ng ceiling sa presyo ng sinisingil ng isang testing facility. Before, Mr. Chair, yun pong ating pakete sa ngayon is 3,409 kung lahat po ng serbisyo ay ibinibigay. Kung donated naman po ang test kits, it's at 2,077. At kung donated po ang test kits and lahat ng serbisyo ay kasama sa budget, normally in the government, it's around 900 plus po. So yun po yung maximum ceiling po. Yun po yung package na binabayad natin. so hindi nyo i-accredit ang isang institution kung ang singil nila is higher than this one. If the private if a patient will have to pay, kunwari ang singil nila 10,000. So hindi nyo sila babayaran kasi hindi sila, dahil magko-copay ang isang patient. Is that right? Mr. Chair, kasama po kasi dun sa performance commitment na sasignan noong facility na isasubmit sa atin na sila ay susunod sa ating mga patakaran, sa rules and regulations. So kasama po yun doon sa signed performance commitment. So ibig sabihin, this will now bring down the cost of the PCR testing na kaparehas ng kung ano ang sinisingil ng Red Cross. Tama po ba? If they want to be accredited sa Philhealth. Pakiulit lang po. Sorry po, Madam Congresswoman. Honorable BH, So, we wrap up? yeah. So ibig sabihin, pag sumali sila dun sa programa, they'd have to comply with the pricing of Philhealth. Tama? Yes po, dapat po. So kung meron po... Sorry, hindi, ano po yun? Mr. Chair, yes po. Dapat po kung ano po yung ating binabayadan or kung ano po yung ating nasa polisiya, yun po dapat yung gagawin. At ang nakalagay po doon sa ngayon, it is no copay. Meron na po bang accredited na mga ibang testing facilities with Philhealth aside from Red Cross? Mr. Chair, we have around 98, I think po, sa pahuli kong pagkakaalam, around 98 SARS-CoV testing laboratories na currently accredited with I can't, wala po akong marinig. Ano yun? I think around 98 po. Can you please check and report to the committee? And then yung next question ko nga, Yes, kaya ba ng Philhealth ito? Sa pera ng Philhealth, sa sitwasyon ng Philhealth, Mr. Chair, I think our actuary will have to do the numbers game, especially po dun sa nabanggit nyo na bago, na meron pong bagong memorandum na kailangan din po naming makita para po ma-review din namin yung ating funds, kung fund sustainability po. Thank you, Dr. Vargas. Nawala po ata si Honorable BH Herrera. Anyway, that was her last question.